Chat din ka. Saan tawag sa mama? Mama. Luma. Oh, prepare ng ipaandam ng kundi ma. Lechon nun kay uli namin. Sige. Sige ba? Bye. Bye. What is up guys? What's up sa tanang mga itsurahan, mga choy og chay diya sa cyberspace Facebook YouTube! Sarang Kulisaw making random videos today. And today, well guess what? 18 days to go! Uy! Ang pinagpagkita gago. Gitagaan din may og Thanos ring no sa amo ang amigo nga hapon. So pakita part na siya Thanos ring. Nabugoy ko Kisa man na. Huwag na kuyawan. Hindi ko mura na. Kisa pinadra. Kalapin lang mo. Trinidad. Tama na guys, wapa na yung madakpira ba? Sige nakakita mo ni. Sorry guys kung pare-parehara akong sinina gahapon. Akong sinina gahapon og karon maura gihapon ang gisuod kay wala na koy laba-laba diri kay padong na uli. Balik ko ninyo guys kay nana ko tig video. So balik ko ninyo guys sa baba kay kuha na to ang gi-order niya sa Amazon na pod. Gabi sige order ni bata sa Amazon. Kortaha. Dili na akong order guys, iyahan ni nakisugo na siya nako. Ako naabot naman last time. Lagod ng order. Lago na. Pero nung hapit mo ka di? Kapag i-prank sila. Naroon ito. Moshi Mosh?ちょっといいですか？いいよ、大丈夫。なんかバックス。箱のことですか？はい。ちょっといいですAno ba to? So guys, na-prank sila guys no? At abi nila ang kanangkon ni Unjin. Yan na, maano yung balay no? So mo ni ako ang Maano balay yung building? guys. Maano yung balay niya? Ni Itsura ang kulis mo. Dahil sa kapa no? Dahil sa kapa, origin. Ano guys, buhat sa inyong investment. Kung mo-invest mo na mo. Kuha na may sa mong order. Saan siya? Ako, ito na. Sinabot na yung order guys, atong i-unbox dito sa lobby. So guys, naaday si Momoy o si Palaboy. Yan na palaboy na. Ano yung order na yung part? Yay! Kanala flex part. Natin ba yun? Ano guys no na? need Hindi rin ito na ako part. Tatong i-unbox, sa akin yung iranay na. Iranay. Then apa na? Ano na guys? Uy! Ano na ni guys? So casing ni sa yung iPhone guys, magnetic casing. Naka-endorse lang. So balik ka sa taas guys, kay na dito ang mga buwang. Ay, thank you dahil sa nagpa-order ko siya guys sa Itsura ang Kulisaw. Kay gift ni niya, kay nag-subscribe mo ko siya. So, naka-regalo ko. Salamat. Di pa ko magpag-giveaway guys. Abi, hindi mo open. Hindi na ma-open oy, gago. Kitungdugan part. Ganong sakit man. Gibuwagan ka. Nakasiguro ikon ka nang nag-mention sa mong name. Uy! Kabidyo. rin eh. Sarap ng mga sagutan. Uy, kain tayo dito. Huwag ka rin magiging na diri sa dapit nga nagkaon ang baboy. Naulan na naman kayo. Wapa. Ayun sa gisa. Kayo, wala ka nagkaon. Nagkaon din. Wait, tatang sa mga ikaw na palaya. Mapakabit ka ng case? So guys, nangaon na sila no, wala sila nang imbitar na mo nga mangaon ako no. Sulti-sulti pud mo kung nagluto mo nang mangaon na mo. Kaon na ba? Ikaw nagabungi ka? Di ulok oh, wait. Minta mata ka? Kumayo na mo kanon puting. Pang 2 days rin ako no. Isukat rin na sa kong lawas. Sabay tayo ng kumain ta. Tara. Kalibre na naman ang putsi. Damn! Hindi nagluto mo dito ulit. Ang luto mo. Kanin. Kanin na. Ano na yan? Malalaking chan mo. Tara kain. Si... Patay siya. Kabila ako ng kutsara eh. Ako. Kanina umaga na. Ano, para bukas din.
Ayusin mo Tagalog mo. Nahirapan ako sa kalisod. Ginagaw-gaw mo. Bakit ba? Tagalog, magabuang. Ako ba, kuhalilo ko lang ilo. May kanin ako. Diba, ang kanon, saya, kanon. Nya sa Tagalog, kanin. So, ang lungag, di lungig. Luyagil. Lungag. Hina ni Tagalog. Iban na, nagkadugay. Di na, nagkamang Tagalog. So guys, kanang healthy living sa may karon. Salamat dyan ko no, nga maayo kay kamo timing. Masamani ko dali. Masari tagma, kulibi ko. Donate lang ka, Dre. Lutoon. Donate ko. Ano mong kidney mo, Dave? So guys, mga on sa amin ha. Biyaan sa tamo dira. Ito sa may istoryahan si Arudja mong amo. Pag nagluto ani. Kaon. Inako pa. Bade, arigato daw. Ingon si Randy. Og ako. Arigato. Bade, sakrop na. Napugos guys. Sa amin ko din kuhan, Dave. Pagtubong ka ni. Unsa pag-touch? Kay ignorante! Kay bata! Karon ba mga kagunit og kissing nga kuan guys? Malon. Malon. Bildo. Nga na, ibig na siya pa. Caring. Caregiver. May pa siya na, kay kanang love kanya yung kagalingon. Pero siya, din. Naghuwat sa sumpay. Ulay, saan na? Eh, di ulit ka belum edit. Si Sounds. Napadayan. Love kay niya guys no, pero Pero siya, love kay niya yung cellphone guys no, pero pero sa iyang kuan, no? Clean. Labay pa yung cellphone guys no, love pa kayo pero kita bakit nagigugma. pero di ko Humana. kayang lumitaw. Yung bagag tingo guys. Kadlok ba ni cellphone mo? Ito na ako na guys. Look, bildo bro, bubuo ko eh. Gwapo kayo part. Kasi mas gwapa ni. Mas gwapo pa ko. Guys. So yun na. Chat din ka. Saan pagtawag sa mama? Luma. Oh, prepare ng ipaandam ng kundi ma. Lechon na nun kayo. Uli namin. Sige. Sige na. Bye. Kusog yung speaker part. Nagkakusog. So, this is for the vlog today. Dalawang case yung na-achieve natin. Part na to, nagbutang og tubig part. Di ba waterproof man na? Ilublob ng tubig. Tinan na to. Huwag madaot, very. Picture na kami. Picture ko niya guys. Kay gwapo kayo. So, mali ko sa iPhone 10, no? Pakita dala. Bastang gwapo ano? Gwapo kong aktor. Siyempre. Gawa na ni mo gamit the report. Uy, Ay, nakita matamaki. di ka mauli. Hilas! Ba? Hilas kayo matao. Di pa tunob sa higdaanan niya. Moto ko laro GB kaya ako ni panghambog. Hilas kayo guys. Gato kag hugaw ka niya ko antiin. Tulog sa kukulit me. Doon tayo katogan ni mong deliver tayo. Okay, kuan comfortable kita ba? Taas kayo katanaan part. Ito na po yung cellphone namin ni Dave. Si balik! Cellphone na mo. So guys, balik tayo dito sa Ficas Valeve kay say balik tayo dito. Bayot! Nga, bugo ka. Ay, Tara mo kabuko ang ramde. Tara mo nagawa sa description. Para ka transistor. Ay, para ka Trinidad din ha? Tanggalan na lang na. Ay, may muli na ako sa Valeve. Uli dito. Okay. Pungkul ka. Nabot na si Natsi Bayaw. Gimana natin? Mingaw ko natin. So guys, since wala ang may buhatan karon, mahal na sa to ang vlog karon kay busy pa ang mga tao. Pupoy laag. So basi next week mang laag mi guys. So ako lang i-end ako ang vlog diri guys. So that's it for Sarangol stuff for today's vlog. And please don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. And diri lang sa ako guys. So see you again tomorrow for another vlog. 18 days to go. Peace. Didn't even get to bronze.